Hello mga ka-foodie and welcome back sa ating palabas. Andito na naman ang inyong kusinera, Pusa the Explorer. So ang gagawin natin ngayon, itong nandito sa harapan ko ay ito na naman ang ating i-challenge. Nag-grocery kanina ang aking asawa at tinakpan niya nang hindi ko makita kung ano na naman ang ipapa-challenge niya sa akin. At before that, kung nagtaka kayo, bakit ito palagi ang suot ko kasi wala akong masyadong damit. Ito yung uniform ko nung nag-attend ako ng cooking class, nung kasagsagan ng meron akong sakit. Pag okay ako, ayun, nag-attend ako ng cooking class. So, without any further, uumpisahan na natin. Ano na naman kaya ang kanyang ipapaluto sa akin? Ito na. Tan-tada! So, magiging dinner namin ito. So, ang oras natin ngayon ay alas 4. Malapit na maubos. So, yung ibang ingredients ay nanggagaling sa pantry. Tapos, yung iba na grocery siya kanina. Coconut sugar. Uy! Asparagus! Oh God. Ano ito? Papakainin yata ako ng maraming asukal. Patatas! Patatas! Oh my God! Pork spare ribs. Mukhang celebration ito. Paano ko ito gagawin? Nang mabilisan? Kung gusto mo ng masarap, medyo matagal-tagal na lulutuin ito. So, ito yung pinaka-main ingredients natin. Tapos, ay pwede akong kumuha ng kung anumang ingredients meron ako na idadagdag dito sa menu natin. So, ang napaka-importante lang nito ay pasarapin natin at palambutin natin ang ating pork spare ribs. Yeah, that's all. Anong gagawin ko sa maraming asukal with spare ribs? Si asawa ko namimihasa. Ginagawa ko itong challenge na ito. Gusto ko yung mga kakaiba. Itong isa parang pinagsamantala niya. Kasi namimiss din niya yung mga pagkain na ito, yung red meat. Kasi nag-stop ako ng red meat. So ito yung tinatanggal ko, yung parang onion skin. Kasi yan ang matigas. Wala nga naman. Time. Lagyan ko ng lemon peel. Mabango siya. Konting mustard powder. Chili flakes. Onion powder. Ground black pepper. Parsley. Garlic powder. Smoked paprika. Ang ko nito. Kasi maganda siya pag yung parang smoky siya. Lagyan ko ng cumin. Salt. 1, 2. Mga ganon. Mustard. So, i-bake natin siya ng high temperature tapos ilo-lower natin after half hour. So, ito yung rub natin. What did you do to me? Come on, let's go. Oh my God. What did you do to me? This is not going to take 1 hour. It's not supposed to take an hour. I thought you said 35 minutes. This is going to take longer to make it soft. To cook?
Yeah, Oh, you mean all over? Yeah, maybe. yeah. I want this to be like super soft. Okay. So this take a little bit while. Okay. So my husband is very demanding. He's very demanding at this moment. He is taking advantage of what I am doing here. This is how you are going to do your rub. Flip. Yung gilid. Kasi hindi nalalagyan yung gilid. Okay. That's perfect. Okay. 30 minutes. So, ibibake ko siya ng 400 degrees for 30 minutes. 400 degrees Fahrenheit. Para mabilis siyang lutuin ay so, para dito sa asparagus natin, kailangan ko ng garlic. Since hindi tayo gumagamit ng soy sauce or kikuman, salt lang ang gagamitin natin. Black pepper. Natapos na yung 30 minutes. Balutin natin ngayon yung ano natin, yung meat natin. Nilolower ko ng 250 degrees tapos iluluto natin siya ng mga an hour. Are you hungry, bye? You can wait. Yung chinap-chop natin na garlic. Scrape the sauce from the pan. So, meron ako ditong olive oil at saka yung garlic. Tapos yung in-scrape ko na sauce dito sa ano, sa meat natin. So, ibalik natin siya dito. Tapos, i-bake natin siya ulit. So, 250 degrees ng mga 1 hour and 30 minutes. So, igisa natin yung mashed potato natin dito sa garlic. So, cashew milk ang gagamitin natin dito sa mashed potato. Ito yung cashew milk na ginagawa ko. Tapos, lagyan ko ng parsley, garlic powder, onion powder, salt.
So nagpakulo na ako ng tubig para ilagay natin yung asparagus natin. I-steam natin bago natin lagyan ng ating ginawang sauce. Kumulo na siya. Steam natin for 1 minute. So na-steam na natin. That's my bread. So ang oras ng ating pork ribs ay malapit na. Time is up. Pagkaluto ng ating meat ay 2 hours. So ang gagawin ko ngayon ay ang ating asparagus. At ang gagawin ko sa ating potato ay i-broil ko. Okay. Ang lambot. Yung sauce, tanggalan ko ng taba, tapos palaputin ko siya. I-broil ko siya. Yeah. Ang lambot. It's hurado time. So, titingnan natin kung papasa sa ating hurado. The asparagus is good. Asparagus is good so far. It's really good. Like, crispy. It's not overcooked. So, perfect siya. Na-steam siya bago siya isutay sa mga sauce mo. Pretty tender. Yeah, cook it for 2 hours. It's tender, it's juicy. I love the flavor. If I ordered that at a restaurant, I would definitely reorder it. He loved the steak. Ribs. He loved the ribs. You like it? Mm-hmm. So I'm like, what the hell? Why I get a lot of coconut sugar? I will eat. Sorry. None for you. Look at that. It's very soft. Perfect siyang pagkaluto pag i-bake mo siya ng high temperature ng 400 degrees Fahrenheit for 30 minutes. After mo siyang marub ng mga kailangan mong i-rub. Tapos, after ng 30 minutes, i-lower mo yung temperature ng 250 degrees Fahrenheit for 1 hour and 30 minutes. After I bake it for 30 minutes, I rub it with garlic and olive oil. And then I return back to the oven. And I cook that for 1 hour and 30 minutes. So total cooking over 2 hours. It's good. It's good. Sorry. It's really good. I'm just gonna take a piece Oh, of it. man. Are you gonna have some of this, or I will take a bite. I am a bad eater now. I'm a bad eater now. that's what happens when you're a good cook?